kunin nyo yung kuan, yung 12. O kahit yung baril, 12. White tools, 8 nati. 8 nati, pos 14 na pang stud bolt. Pang tanggal sa spark plug, vice grip, pang tanggal sa slip cap. Tapos yung bowler ng kuan, magneto. Tapos yung tornilyo na remover ng rocker arm pin. Andito Kami dati. dalawa kami ni Idol Motovlog. Nandito nanood. Wala. Kaliwa. Para yun. Tapos 8mm na thermostat by. Tanggalin mo na to. Para makaputol para video. Ayan. Tanggalin yung spark plug. Yan. Siya pakabitin ko si si Leo. Lahat i-assist lang namin. Hindi yan, tutorial. Ligwat ah. Ligwat. Yun. Tama mo na. Giling. Itong drain plug 18. Itong desisyon na i-general overhaul. Ginawa ng tutorial kasi may halo ng coolant. Buti na-check natin agad. Tama yung desisyon. Madali na. Okay. Dami na, nahalo na pala. Luwagan mong castle nut. Pigil, okay? Luwagan mo to. Kalipin mo to. Mamaya natanggalin mo ito Yung luwag Ganon ang luwag. Dito, ganon. Okay. Wala na. Sir. Posing. Para maurong siya. Okay, ayos. Hilahin mo, yan. Halo-haloin mo lahat, yan. Tingnan mo yung mga posisyon kasi mamaya, pagkabit mo mamaya, ikaw na pakabitin ko, i-correct ko lang yung mali. Hulihan mo to. Magneto na naman tayo. Okay, binaliktad na natin. Tapos ikaw din, alalay ka dahil pagka doon. Yan. Mayroon tayong puller doon pang 200. Balik mo pasok kasi natagilid yung video. Okay. Yan. Ganyan kasimple pagtanggal. Pag mayroong puller, pakaliwa, tanggalin. Yan. Tapos, madali lang tanggalin yan, malambot lang, Sige. Yan, malambot lang. Para matanggal. Okay. 1, 2. Okay. May yung position washer Ngayon, lagi mo tatandaan dito ba ito. Kasi yung ang ano nitong kunya sa ilalim. Nakaganyan na siya. Straight. Tapos ngayon ang pagkuha mo katapat talaga siya diyan. Patapat siya diyan. Tanggalin mo to. Alin. Yan, hilahin mo yan. Kailangan diyan pagbalik yan, smooth lang yan. Just kunya mo. Yan. Lagay sa magneto. Para hindi mawala ang kunya sa magneto ilagay. Yan. Tapos yan, hilahin mo. Tingnan mo hila. Dahil na ba yun? Tanaw ba? Anara ba? Dito ka maghawak pagkatapos yan. Tapos yung kunya niya yung pakorba, ilagay sa magneto para di mawala. Ito. Okay. Tapos biyak na makina, higa na. Pahiga model.
Uy, lagi ikaw ang paglas ko yung taon. Okay. Yan. Ang tawag ito, rotor. Okay. Oh, baliktarin mo. Yan. Okay. Lala yung transmission. Okay. Okay, tatandaan natin. Ito. Ito kan. Ito, tanggalin una muna. Spring, shifting fork. Kabilaan nyo na, left and right. Dito yan sa output shop. Yung position ng shifting fork. Ito. Okay, ito shifting pin yan Okay, hugutin mo. Mayroong spring yan sa ilalim. Oh, yun ang position pagbalik. Output shop. Okay. Tapos yung input shop, shifting pin. Yung washer. Yung washer na andito sa ilalim, nahugot yan. Oo. Sige. Tabi mo lang yan. Yan. Lapag mo lang. Okay lang magkaluhalo yan. Yan, lagay mo na sa kanaris maya. Kaya shifting port yan. Shifting, ito shifting drum or shift drum. Okay. Okay. Tingnan mo yung position niya sa input shifting fork. Yun ito. Single lang yan. Okay, single yan to. Tama-tama, okay. Tapos sabayin mo paghugot. Yan, okay. Pagkatanggal mo yan, yan din yung posisyon. Diretso, tingnan mo yung forma. Tapos yan na hindi magkabaliktad. Okay. Ito may washer to. May washer kabila. Ayan, okay. Tatandaan mo yung washer sa input shop. Tanggalin mo yan, okay. Input shop, manipis. Tingnan mo yung output shop. Okay. Magkaibang kulay ito Kulay lang kayo. Pansinin mo. Ito yung hindi siya dark blue. Ito naman sa input shop yung dark blue. Oh, yun naman malibantayan na posisyon na lahat stock yan, okay? Yung lock ng balancer tanggalin. Okay pa naman, linis muna sila. Abangan na lang natin pagbalik mga kapawis.